Shoutout muna sa mga subscribers. Shazen, Flo Tatillo, Jojo Mojo, Lone Wolf Famaman, Isabella Rodriguez, KBN, Bartoloy's Vlog, DiMarco TV, G4NBKT, Happy Life 2021, Pandemic Music, DB Christian Journal, Sido, Online Slots, Urban's Visions 2, Beauty Stars. I also want to thank Tripwire 1977 of Reddit for sharing his story with us. Simulan na natin ang kwento. Nangyari ang kakaibang karanasang ito 2 taon na ang nakakaraan dito sa Manchester, UK. Nakatira ako sa bandang hilaga ng Manchester dito sa bayan ng Bury. Nagtatrabaho ko tuwing madaling araw or night shift dito sa airport. Bandang 2:00 ng umaga na ako umalis ng bahay para pumasok ng trabaho. Sa mga gantong oras, may mga mangilang-ngilang gumagawa sa kalsada, kaya minsan napapadaan ka na lang sa junction na walang warning. Madalas akong mapagawi dun sa area pero napansin ko na masyadong tahimik yung dinadaanan ko. Kahit papano, nakakakita pa ako ng late night taxis o kaya mga taong nakainom na naglalakad sa tabi ng kalsada. Pero ngayon walang katao-tao. Nag-drive ako pababa ng Barton Road. Sa kaliwa ko ay may madilim na kanal na napapaligiran ng hamog. Binagalang ko ang takbo ng aking sasakyan sa may papuntang intersection na may red light. Ito yung area bago ka makadating ng lumang Barton Swing Bridge, isang Victorian area na infrastructure. Tinatahak ng bridge ang River Mersey. Nung tumigil ako sa red lights, bigla ako nakaramdam ng takot. Nagtaasan ng balahibo ko at pinagpapawisan ako ng malamig. Nang wala namang dahilan, para bang pakiramdam ko ay meron na lang susugod sa sasakyan ko o baka may mga masasamang loob na nagtatago lang sa likod ng bush ng kalapit ng aking sasakyan at bigla na lang tatalon para ako'y pagnakawan. Cliche man pakinggan, bigla na lang namatay yung radyo ng aking sasakyan at tanging tunog lang ng engine ang naririnig ko. Nung naging berde yung traffic lights, parang bigla na lang akong nakaramdam ng takot na dumaan dun sa madilim na swing bridge. Kinakabahan pa ako nung binago ko pa yung gear ng aking sasakyan at dahan-dahan ako dumaan sa junction. Kumalatong pa nga yung mga bakal ng bridge at medyo maingay yung tulay habang dahan-dahan akong dumadaan. Pagkalagpas ko ng tulay ay dumaan naman ako sa road curve pakaliwa, then isa pang bend papuntang kanan na puro puno na katabi lang ng kalsada. Doon sa bend na malapit sa driver's side, which is kanan sa England, ay isang lumang monasteryo. Doon sa gates ng monastery ay may napansin na akong nilalang na parang hugis aso. Akmang tatawid yung nilalang kaya nag-slow down ako. Ang laki ng asong itim at parang maskulado pa nga eh. Nung nakompleto ko yung bend, tinamaan ng headlights ang nilalang pero wala siyang coat. Walang ibang detalye, walang reflection, wala. Isang anino lang. Pagkatapos, yung itim na aso tumingin sa akin at ang kanyang mga mata, kulay dilaw at nagliliwanag pa. Yung glow ng kanyang mga mata ay hindi galing sa headlight at hindi rin siya katulad ng liwanag na nakikita natin sa mga mata ng hayop pag tinamaan ng ilaw katulad dun sa fox o sa pusa. As in lumiwanag siya ng kanya. Tumakbo papalapit sa sasakyan ko ang halimaw at ang kanyang pagtakbo ay hindi katulad ng sa aso. Katawa-tawa man pakinggan, para ba ang pagkilos niya ay katulad sa pangit na CGI ng mga lumang Sinbad na pelikula. Pinagmasdan ko ang nilalang na tumatakbo sa tabing daan. Nung nawala na siya sa headlights ko, nawala na rin siya sa dilim. Tumingin ako sa side windows, side mirrors, at kahit sa rear mirror pero wala. Nung nakalagpas na yung sasakyan ko sa lumang monasteryo, bigla na lang nabuhay ang aking radyo na ikinagulat ko naman. Nawala na rin yung takot ko sa dibdib at parang may bumulong sa aking isipan. Hindi mo pa oras na makita ko at hindi yun ang kapalaran mo. Nagbalik sa normal ang aking pakiramdam pero talagang nawindang ako sa mga nangyari.